Hello guys, good morning and welcome back to my channel. I am Joy Amaro and na-experience nyo na ba yung gusto mong mag-subscribe sa isang YouTube channel kaya lang kailangan pa mag-sign in sa Google account mo at unfortunately nakalimutan mo na ang email address na ginamit mo or yung password na ginamit mo. Ayaw mo nang mag-process pa ng mag-forget password and everything. So, eto, natutunan ko lang din to and i-share ko din sa inyo. Baka maging effective din sa inyo. Okay? So, let's take for example yung link na nasa Facebook account ko. Hanap tayo. Na siya. Yan, ito. For example, ito. Yan. So, link lang yung nakapost sa Facebook account ko. At yan. Gusto mong i-subscribe kasi nagustuhan mo yung content. Yan ang nakalabas. Or ito yung lalabas. Want to subscribe to this channel? Sign in to subscribe to this channel. Cancel or sign in. So, option natin is magka-cancel lang or magsa-sign in tayo. Click natin yung sign in. Ito lalabas. You have to sign into your Google account. Kaya most of the time, hindi natin to sinasubscribe kahit gusto natin yung content or gusto natin supportahan ang ating friend or family. So, natin, kina-cancel na lang natin. But, ito. So, ang gawin natin, diba? I-open mo yung link. Open the link. Then, makikita mo sa taas, sa upper right part ng screen, ito tatlong guhit. So, click mo lang yan. And then, click mo yung open in YouTube. So, click open in YouTube. At, divert ka na nyan or i-send ka nyan sa YouTube channel. So, you have the opportunity na to click the subscribe button. Okay? And then, let's try another account. Dito. So, ito, try natin to. Ayan. So, click ko yung subscribe button. Yan again. Hinihingi ulit yung pag-sign in ko sa Google account. So, ang gawin ko, click ko yung tatlong bilog sa taas, and then click open in YouTube. Ayan. So, click ko na ang subscribe. Tara! Subscribe na ako sa kanyang YouTube channel. Okay? So, I hope makatulong to sa inyo and please don't forget to hit the subscribe button and the like button sa aking YouTube channel. Thank you very much for watching and have a great day. Bye-bye!